Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. I feel good. Birds! Magandang hapon! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Welcome po dito sa programang EDSA. That's right, kasama na naman po ninyo ang tropang EDSA. Pinangungunahan po yan ng napakatalino sa lahat. Ala ng iba pa! Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kaglaga raguma. Siyempre mga kabisyo, kasama din ang prodigy ni Tanghenyo. Wala nang iba pa. Inyo po abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, ano? Ano? Tama, hindi po ako yan. At siyempre mga kabisyo, hindi po makokompleto ang tropang EDSA pag wala ang cute na apo ni Tanghenyo. Ang pinakamakulit, ang mahilig sa donut. Walang iba kundi si Duday! Kamusta, Duday? Hello po! Teka lang. Anong nangyari? Duday, ano nangyari sa'yo? Kamusta po? Masama po yung pakiramdam ko. Nangyari sa'yo, Duday? Nangyari sa apo mo? Ay, hindi ko alam kung ano na naman siguro yung sinubo nito. Baka nakasubo ng mothballs yan. Ang bihira naman, oh. Oh, Duday, mukhang masama yung pakiramdam mo. Okay ka lang dyan? Okay lang po, Uncle Diego. Masakit po yung aking Ang bihirang bata to. O sige, pahinga ka muna dyan, Tang. Tang, meron ka bang papainom dyan sa apo mo? Ay, lika nga dito, Duday. Tingnan mo doon sa aking bag. Inumin mo doon. Merong ano doon, yung Martayulet. Ay, teka! Huwag mo pa inupin yung apo mo na Martayulet. Baka malason yan eh. Ay, wag mo akong pakialaman. Aray! Pangalan lang yun, Martayulet, pero hindi Martayulet ang laman nun. O basta, concern lang ako kay Duday. Anyway, sa mga kabisyo pa natin dyan, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat. Siyempre, samahan nyo na naman po ako. 4 na oras. That's right, folks. 4-hour drive na naman po tayo. Hanggang alas 9 ng gabi. Sisiguraduhin po namin ni Tanghenyo kasama po si Duday na maging maayos po ang inyong pakikinig. At syempre, sa mga kabisyo po natin, manong driver, uncle driver na nakatutok po sa atin, sa mga inaantok-antok dyan, don't worry, sagot na namin ang tugtugan, sagot na namin ang kasiyahan. Well, mga kabisyo, may mga bagay-bagay talaga that doesn't last long. Kagaya na lang nga po na isa sa mga pinag-uusapan ngayon ng pagsasara na po ng CNN Philippines na kung saan sa ilang taon pong kanilang pag-broadcast, syempre, kasamahan din po natin yan sa industriya, magtatapos na po ang kanilang kabanata. Ayan, so we wish the luck sa lahat po ng mga staff
At ngayon wala pa kaming opening. I wish sa lahat sa mga staff and good luck. Ayan, sa mga naging staff doon. Anyways, mga kabisyo, uli. Samahan niyo po kami ni Tanghenyo. Marami po tayong mga bagay pag-uusapan, lologicant. Marami po tayong matutunan. Siyempre, dito po sa programang EDSA. Philippine Standard Time, we got 36 minutes after 5 o'clock. Broadcasting live across the Bay. This is Metro's number 1. We are 90.7 Love Radio. Kasama pa rin po, Tanghenyo, Diego Bandido and Duday dito sa programa EDSA